Agol! Tita! Tanya! Chinita! Sino? Ako? Magandang umaga. Ayon sa pagsisiyasat na ginamitan ng luhika, mahika at konsyensya. Ako po si Manggas at ito ang Siko. Sino ako? Morning, Manggas! Good morning sa iyo. Ano ang pambansang hayop? X! Binago na pala. Hayop talaga ang mga ex, pero Tama. ang kalabaw, ang ating pambansang hayop, naging viral sa isang video ang nasabing kalabaw kasama ang isang binata. Sa kuha ng nasabing video, kitang-kita na nakahiga sa sahig ang binata at ang kalabaw habang kumakain ng tubo ang binata. Tila ba naglalambingan ang dalawa? Bihira lang po makakita ng kalabaw na malambing. Ang nasabing kalabaw ay katuwang ng kanyang tatay sa bukirin. At naaaliw at natuwa naman ang mga netizen na makita nila ang isang kalabaw na malambing sa kanyang amo. Sa ngayon ay umani na ng 2.7 million views ang nasabing video. Sa ganitong panahon, ingatan natin, pakatangayin ng baha ang ating mga alagang kalabaw. Yan ang ating Siko. Sino ako? Sino? Ako? Kailangan pa bang i-memorize yan? Basic! Morning call! Morning, Tits! Kabisyo! Feel Feel good good morning! September 3, 2024, Adlong Martes. Sa oras ng 7:29 ay kasama nyo na ang cool na angkol. Parang kalabaw kung kumayod, angkol dago! At kasama rin ang pambansang tita. Dahilan kung bakit ka nanonood ng radyo. Gusto rin na kinakalabaw. Tama! Tanya Chinita! Girl, my chinita, girl. Thank you, ko! Thank you, Tess. Good morning sa inyo, diha. May alaga kayong kalabaw before? Nung araw, kasi ngayon mahirap na sa city mag-alaga. Wala na silang grass Opo, na no? pwedeng kainin eh. Sa mga province na lang talaga yan na marami pang rural. Yun. Eh, sa panahon. Pero meron pa namang portion ng Cavite, di ba? Meron. Yung Sinasakahan upland. pa naman. Upland. Yan. Tapos may mga kalabaw pa rin. Dasma, Silang, Tagaytay. Yan yung mga kalabaw. Naalala ko tuloy yung kalabaw namin. Bakit? Naalala pa naman ni Direk yung nakikinig sa atin si Direk, yung kalabaw namin si Asi. Hello, Ay, Direk! si Asi. Oo, hello Oo. mga director natin sa Anong alaala mo kay CRH. Asi? Nakasakay ako sa kanya dati. First time kong sumakay ng kalabaw. Tapos, malaki kasi siya. So, kinaya naman niya yung weight ko. Oh, ni Asi. Pero kakaiba pala yung feeling pag nasa farm ka. Alam mo yung talagang ang presko ng hangin, ang sariwa. Diba? Tapos yung mga animals, Kulay. naririnig mo yung tunog. Anong tunog ng mangkanar ng birds? Alok. Gano'n yung tunog ng bird mo? Pabo pala yun. Bird naman yung pabo ah. Bakit? Gano'n yung tunog ng bird mo? Ang laki. Ang laki. Anong tunog ng paru-paro? Paro, G. Paro, Ang galing G. talaga ni Mangkano. Basic, Kaya dami basic. na umali. Basic. Ano pa? Anong Sige. tunog ng alitap-tap? Tap. Alitap eh. Galing talaga ni Basic, Mangkano. basic. Ako basta sa larangan ng hayop at Anong kahayupan. tunog Alam ko ng... yan. Tama. Anong tunog ng kapitbahay na nag-aaway? Hindi. Ay, hayop nga yan, oh. Pwede. Wala yan ka. Dahil ka lang buwi. Oh, di ba? Oh.
Ganun. Pero itong Nakakamiss. kakaiba yung, alam mo, usually ang kalambingan ng tao is, una is aso, pusa. Oo. Yan. Pero ahas, Kabit. Kalambingan ng... bunganga talaga nitong babae ito. Yung ahas. Yan, kalambingan ng asawa mo yan, yung ahas. Diba? Oo. Pero this time, kalabaw. Kalabaw, kakaiba nga kasi grabe yung nakita ko sa video yung binatilyo. Kumakain pa siya ng tubo. Naalala mo, kumakain ka ba Oo, niyan? tubo. Sa Bisaya Kasira na, ng pangos ngipin. ba? Pangos. Hindi, nakakaano ngayon eh. Nakakalakas Tibay? nga ng tibay ng ngipin yan eh. Kasi nga, sana yung ngipin mo. Oo. Ngayon, kakain ka lang na kahit malambot, matatanggal na yung ngipin Diba? mo. Iba Buti sa na lang panahon matigas natin. lang kinakain ko. Grabe, basic talaga tita yung mga matigas na yan. Ay, lalo na yung kubra pag matigas na. Gusto ko nagpapatigas sa cobra. Kala ko sa kalabaw. Ang sipag niyang kumayod eh. Yung kalabaw? Yung tatay. Kaya pala gumaganon-ganon sa putik. Ano? Gumaganon-ganon. Nangangaldag sa putik. Maniwala na sana ako. May paganon-ganon pa. Yung kalabaw! Si tatay, gumaganon sa putik. Kumain ng damo eh. Ang dami nakain. Yung kalabaw? Si tatay. Natusok siya ng yung paa niya, natusok ng golden kuhol. Oo. Alam mo yung golden kuhol? Yung kuhol? Natusok yung paa niya. Yung Si kalabaw. tatay. Kaya sinipsip niya yung kuhol. Sinipsip ng kalabaw. Ni tatay. Tinano niya. Maniwala na sana sila. Kaso merong... Ayun, di maniwala Sabi na ng sila. kalabaw. Sabi ni tatay. Tapos kumain pa ng tubo, grabe. Si tatay. Yung kalabaw. Wow. Lakas ngumuya. Ng Ni kalabaw. tatay. Ang baw ng tayo. Kumanga naman ito. Ng kalabaw? Lula kasi siya sa damuhan eh. Yung kalabaw. Tatay. Ang itim ng batok. Yung kalabaw? Si tatay. Ay, diabetic. Si tatay. Yung kalabaw. Ay, kailangan na may maintenance yan. Yung si tatay. Yung kalabaw. Pinurga nga eh. Yung kalabaw. Si tatay. Ang sarap ng gatas yan. Uy, ng kalabaw? Ni tatay. Ay, mahilig ka na. Oo, pindutin mo lang suso niya, lalabas na yung gatas niyan eh. Ng kalabaw? Tatay, ginatay. Kapagkawalang hiya talaga. Ay, nako. Good morning sa mga nag-aalaga dyan. Ng kalabaw. Ng tatay. Oh. Lasing na naman umuwi. Si tatay? Yung kalabaw. Ng babae. Yung si tatay? Yung kalabaw. Nahuli sa may maraming kachat. Si tatay? Yung kalabaw. Uy, may Wala na ang pera, nagbababae pa. si tatay? Yung kalabaw. Grabe ka. May dalawang cellphone. Yung katatay. Kinatay mo na si tatay. Yung tatay. Yung kalabaw. Oy, baka yung mga kabisyo natin dyan Na tatay. na kalabaw. Gustong manalo ng papremyo sa ating Love Knows. No boundaries. Ayan, tumutok na kayo dito. Baka kayo ang tatawagin namin for Metro Manila. Ayan, sa ating mga kabisyon drivers and amping kay naagya po'y bagyong Enteng. Ingat tayo ha. Kaya paborito ko yan. Para kay Baliling. Hi Baliling. Na isang kalabaw. Kay isang nanay. Single at hot nanay. Yun talaga gusto niya makanon. Basic. Tuloy-tuloy pakikinig mga kabisyo. Sa istasyon number 1, ito po ang 90.7 Love Radio. Kailangan pa bang i-memorize yan? Basic!